pinag-uusapan dito mga kapatid ang ating pong pinanggalingan dahil it is very important. Again, it is very important na ang bawat isa po sa atin ay uh, uh maging uh, aware sa ating pong pinanggalingan. Alam niyo po, it's because if we know kung sino yung mga uh, nagdala sa atin ng ating pong pananampalataya and how they did it, ay uh, malaking tulong po 'yan para patuloy tayong maging uh, matatag sa ating pong uh, uh, sa ating pong uh, ng Matthew 16:18 a very familiar passage sabay-sabay po nating babasahin <coughs> Matthew chapter 16 verse number 18 All right, are you there? Amen. All right, let's read it all together. Read around, read. And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Let's close our eyes and bow our heads. Let's pray. Our most gracious Heavenly Father, thank you once again, oh God, for this day. And uh, please help us, oh God. Please help us to grow more on our Sunday school lesson. Give us the right attitude on learning, oh God. And uh, help us all, oh God, with your wisdom, knowledge, understanding. to understand this lesson properly, O God, so that we will be more steadfast on our faith. Once again, O God, salamat at kami po'y dinala sa umaga na ito, sa bahay pananambahan, and uh, wag niyo pong pahintulutan na lalabas po kami dito na wala kaming natututunan, Panginoon. Wag niyo pong pahintulutan na ang diablo ay sumingit sa aming kalagitnaan, and uh, please continue to give us a uh, uh, great Sunday school uh, uh, time, O God, and even sa mga kabataan, Panginoon. All the glory belongs to you, in Jesus' name. Amen. All right, please be seated. <coughs> sa nakaraang pong pag-aaral po natin ay uh, up until this time ay gusto ko po na tayo ay ma-review about our topic on the medieval Baptist churches and uh, yung mga grupo ng pananampalataya na naging steadfast sa kanila pong pananampalataya during the uh, Middle Ages. Alright? Nasa Middle Ages na po tayo. At diniskus po natin last uh, uh po natin last uh, Sunday ay uh, about the uh groups, all right? About the Catharist groups and these Catharist groups mga kapatid. Ano po? These Catharist groups ay uh, sila po mga kapatid ay uh, kinilalang Catharist because yung salitang kathari is from the Greek word Katharos which means pure. And akala uh, nyo mga kapatid In fact, katulad po na sinabi ko po sa inyo even before pa na ang nagpapangalan po sa kanila, all Ang nagpapangalan po sa kanila ay walang iba kundi yung mga taong kumakalaban doon sa pananampalataya. Kaya nga makikita niyo po dito, it's a uh, uh, sabihin na natin na ito po ay nakakatawang uh, nangakatawang pagingdan. I mean, in a way na nagbumukhang ignorante. Ganyan talaga ang Panginoon, mga kapatid. Pagka kinalaban mo talaga ang Panginoon, ipapamukha sa iyo ng Panginoon, ipapakita sa iyo ng Panginoon kung gaano hindi mo maaabot ang kanyang kaisipan. Kalain nyo, pinangalanan nila ang mga grupo na naninindigan sa pananampalatayang sinimulan ng Panginoon Yeso Kristo ng Katarist. Na ang ibig sabihin, as I said, Kataros, na ang ibig sabihin is pure. So in other words, in other words, mga kapatid, mismong yung kumakalaban, they recognize that the living of this uh, uh, group of separatists. All right, this group of people na umiiwalay sa state church, sila mismo, they are recognizing that they are living purely. akala niyo po yan, mga kapatid. Kaya nga, uh, nakakatuwa lang na akalain niyo, hindi nila dahil sa kagustuhan nilang kalabani ng Diyos, hindi nila nare-recognize yung kanilang kamangmangan. Paano ko po nasabi? Akalain nyo po, ano na yung ipinangalan nila? Pure. Tinawag nilang Cataris Groups. In fact, tinawag silang Cataros Pure. It's because they are recognized as Puritans because of their holy lifestyle. You see, ang gusto ko lang ipakita sa inyo dito mga kapatid, yung sinasabi po ng Biblia na talagang Ah, uh, makikita mo dito kung gano'ng kataas ang kaisipan ng Diyos. Natutuwa silang i-persecute yung simbahan ng Panginoon Yeso Kristo, but at the same time, nire-recognize nila na pure yung holy living. You see? Alam niyo po, kaya hindi nila nakikita na mas lalong dumadami yung grupo ng mga Baptist churches during the Middle Ages. It's because of the reason na parang, <coughs> alam niyo po yun, kakalabanin ko to, oh, kalaban to ha, kalaban tong mga purong may banal na pamumuhay. Nakuha niyo po kung paano nila ini-introduce sa tao. You see, ibig ko sabihin, uh, hindi lang natin gano'ng mabanggit dito, pero kung babalik natin, ay matinding kaangatan yun. You see, balik ta yun lang para maintindihan niyo. You see, kaya ako po sinasabi yan, it's because of the reason na kalaban mo, tapos at the same time, pinapanalo mo. You see that? Yun yung hindi nila nakikita. Ganyan ang Panginoon Yeso Kristo gumalaw sa kanyang simbahan during the Middle Ages. Kaya nga, may nyo mga kapatid, kahit they are persecuting these Catholic groups, ay nagtataka sila, bakit lalo pang lumalaki ng lumalaki? You see, mas lalo pa yata, pambira, pinakita na nga namin na pinagpapapatay namin. You see, pinaghiwalay namin, nililimit namin yung paggamit, pero bakit mukha yata lalong ano? Mukha yata lalong dumadami sila. You see that? It's because hindi nila napapansin kung paano na nila pinapakilala yung simbahan ng Panginoon Iso Kristo na mismong sila ginagamit ng Diyos. you see that? Gaya po kaganda po yan. Na isa sa mga pinag-usapan po natin, ano po? <coughs> isa po sa mga pinag-usapan po natin, andiyan po yung mga Petrobrusians, Pinaliwanag ko po yan sa inyo, binigay ko po yan sila sa inyo. Itong mga Qataris groups po na ito, sila po yung Petrobrusians, Henricians, Albigenses, and Waldenses. Alright? Actually, binigay ko na po ito sa inyo anong uh, nung mga nakarang, uh, nakaraang Sunday pa natin and then nireview po natin ito last Sunday. You see? And uh, binigyan ko po kayo ng short background mula po sa kanila And uh, ngayon po ay medyo dadagdagan ng konti natin yung mga details. Sa ating pong Sunday School lesson, we are more on learning the details. Okay? We are more on learning the details. Going to the pet mga kapatid. Okay? Ito pong mga pet a e petro brushions or brushions. You see, ito pong mga ito, mga kapatid, ay uh, sila po ay uh, uh, sila po ay kinilala Si actually yung kanila pong naging leader uh, ay na si Peter, de Bru ng 11 during 1126 AD. Okay? Siya po ay uh, nagbigan, nagsimula po siya sa kanyang pagbi-preach in the South France regarding the doctrines that is contrary against the Church of Rome. So sa madaling sabi mga kapatid, nagsimula siyang mag-preach ng mga doctrine against sa doctrine ng Rome. And during this time, there is only one doctrine that can be preached against the doctrine of Rome, which is the Baptist doctrine. You see that? So yun po yung kanyang pinipreach. In fact, meron pong limang heresies, kinilala lamang po na heresy. E sabihin ng heresy ay yung uh, kakaibang paniwala uh, sa karamihan. Kumbaga, ito yung pinapaniwalaan ng karamihan, pero ito yung iba. Ito yung naiiba. Kaya pag ikaw yung nag-iisa, na may kakaibang paniniwala sa common na paniniwala, ang tawag sa paniniwala mo ay heresy. At ang tawag sa iyo ay heretic. You see? Now, isa dahil sa nag, preach siya, uh, nag siya against the doctrine of Rome, binigyan ngayon siya ng binan uh, binansagan tuloy ang kanyang mga itinuturo, mga lima sa kinilalang pagkakakilanlan sa kanyang mga itinuturo na heresy. Ano po yung mga yon? You see? Kung maikita niyo po dito mga kapatid, kaya natin kailangan malaman yung detalye po na ito so that we can see that the same thing, what they are preaching then is the same foundation of our preaching now. Kaya nga makikita niyo po dito mga kapatid, sabi ko nga po sa inyo, kung makoconnect natin sa bawat century at sa bawat age yung ating pong pananampalataya, doon natin makikita mga kapatid, na parehas tayo ng pinagsimulan at maliwanag ng ating pinagsimulan ay mula sa Panginoong Heso Kristo. Amen. Alright? So ano po yung mga yon? Ito pong mga Petro isa po sa mga heresy na pinipreach niya, na kinilalang heresy, yung kanyang pag-declare ng invalid yung baptism ng isang tao kung siya po ay, alam niyo po yung wala pa sa age of discretion. Like for example, ano po yung meron, the infant baptism, alright? Yung po yung isa sa mga bagay na ipinipreach niya na hindi pwedeng gawin. Kailangan pag binautismoan mo yung tao, dapat naiintindihan. Yun yung isa sa mga number one na kinilalang heresy na tinuturo ni Peter Debreu. Na actually mga kapatid, Tama po yun at the same doctrine na pinasa ng mga apostles. You see that? At the same po rin mga kapatid, kung titingnan nyo, parehas din ng ating pinapaniwalaan po ngayon. Hindi tayo nagbabautismo sa isang taong hindi nauunawaan ang kanyang pagpababautismo Kailangan maliwanag. Kaya nga hindi po tayo nagbabautismo ng mga bata na hindi pa nakakaunawa ng kanilang pinuntahan sa simbahan. I'm talking about the toddlers. I'm talking about the infants. Wala tayo pong gano'n. So, ang tinuturo po ni Peter de Bruy, nakapareha sa atin po, tinuturo niya na pag, ina pag sinabi pong uh, uh, believer's baptism, dapat maliwanag yung kaligtasan ng tao. You see that? Yan po ay preaching ni Peter de Bruy na siyang tinilalang heresy ng Church of Rome. You see that? Bakit? It's because tinatamaan yung kanilang infant baptism. Kaya nga po ginawa yung heresy, it's because when he preached about that, ay inatake po siya, pinersecute siya because they are rebaptizing lahat ng mga nagjoin sa kanila mula sa grupo ng mga Catholics. You see, ganyan po yung nangyari. And also, <coughs> pinakita din nila dito mga kapatid, na isa rin sa mga tinuturo niya dito, mga kapatid, is that isa sa mga preaching niya na sinabing heresy is they rejected the prayers, the alms, and the good works para sa mga patay. Sounds familiar? You see that? Pinrich niya na maliwanag na wala sa Biblia at nire-reject ng mga, ng mga Petro-Brusians yung pagpapractice ng prayer for the dead, doing good works for the dead. You see, yung mga ganyan. Bakit? Because naniniwala po siya na pag ang isang tao ay namatay na makasalanan, it's ay, ikaw ay pupunta sa impyerno. Kung isang tao ay namatay na ligtas, ikaw ay pupunta sa langit. Wala nang middle. Wala nang iba-iba pang usapan. It's either heaven or hell. Na kung titingnan naman natin mga kapatid, parehas po sa ating paliniwala ngayon. Nakuha niyo po mga kapatid, it's either kaya nga tayo pag nag-reach out sa taong when we share the gospel, ang lagi nating tanong, ano 'yon? Kung sakaling dumating sa iyo ang tinatawag na kamatayan, nakatitiyak ka ba 100% na pupunta ka sa langit? You see, bakit ganyan yung tanong natin? It's because there's no 95% You see? The same thing po, sinabi ko lamang po yan sa inyo kasi parehas po yan ng preaching ni Peter de Bruy na daladala -dala ng mga Petro Brujans. By the way, because of these preachings, yan po ang inilalang distinction nila. Dalawa na po yan. Pangatlo, they denied transubstantation. Na ano po ibig sabihin nun? Halos the same thing po yan na sinasabi ko po sa inyo ng prayer and alms and good works for the dead. And then the third is isa pa po sa or the fourth isa po sa pinaga uh uh, uh kaniyang pinipreach is the rejection of adoration sa paggamit ng mga images okay yung mga images and the crosses yung cross you see isa po 'yan sa mga pinipreach niya na strongly na sinasabi niya wala sa biblia yung adoration Giving of worship saan? Diyan po sa mga imahe at sa mga cross. You see that? Bakit? Because tandaan po natin, cross symbolizes the sin. Bagamat inikilala natin kung sino yung pinako sa cross, yun yung importante, hindi yung cross. Nakuha niyo po. Kaya ang makikita niyo po sa panahon po natin ngayon, uh, uh, sa panahon po natin ngayon, nagkakamali kasi ng pangunawa regarding sa cross. Napasama tuloy yung cross. Bagamat yung cross, it's the picture of the sin. At kung ano yung pinagdusaan ng Panginoon Iso Kristo, but the reason na dapat titingin ka doon, it's because doon sa person na nasa cross. You see? But the problem is, nagkaroon na sila ng images na kung saan tinuturo sa Biblia mismo na ayaw na ayaw ng Panginoong Iso Kristo. We have a jealous God. You see? Nandito po yan sa Biblia. Sa madalit. Sa mga kapatid, hindi po rin natin yung pinaniniwalaan na the same preaching ni Peter de Bruy. You see? And then, the last, panlima. <coughs> isa po sa pinipreach niya po is that he declared na yung mga consecrated altars are useless. Na isa po sa mga preaching na meron siya, yung mga consecrated altars are useless. Ano pong ibig sabihin ng mga consecrated altars? Yung pagpa-practice, because and dito na tayo sa New Testament times, yung pagpa-practice na may mga, uh, pa, na mga kasagraduhan ng mga altar na makikita po natin, even up until this time. Yung si mga kapatid, na bawal pong masok yung ganito, tangin yung mga priest lang, nakapasok sa ganito, yung si, sa altar na yun, sa nakakalapit, yat po yan ay kanya pong nireject on his preaching using, of course, the scripture. Na the same thing din, mga kapatid. The same thing din na pinag-uusapan po natin. The same thing din na pinipreach po natin po dito, mga kapatid. You see? And, in addition, mga kapatid, karagdagan pa sa kaniyang uh, uh, hindi nagustuhan ng Church of Rome during that time is yung kanyang preaching that the Scripture alone is sufficient. The Bible itself alone is sufficient. Ibig sabihin, tama na yung Biblia our sole authority, tandaan po natin, ilalagay po natin sa panahon natin ngayon, the same thing ang practice. The sole authority of the church, of the New Testament church, is what? The Scripture. You see? Andi dito po, ito yung ating authority, mga kapatid. Kaya ko po yung sinasabi sa inyo, isa po rin yan sa pinakamatindi pa, mga kapatid, na uh, pag-atake sa mga Petro-Brusians o sa preaching ni Peter de Bruyne. You see? So yan po yan yan po nakilala yung mga Petrobrussians because of those preachings yan po yung naging distinction ng mga Petrobrussians kinilala sila na hindi sila uh, uh, kinilala sila regarding baptism that they don't baptize yung mga bata pa lamang at hindi nakakaunawa ng kanilang ginagawa and then the next is that sila rin ay uh, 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 sila rin ay magka-naniniwala na hindi mo kailangang uh, i-worship ang mga idols or any images. Wala rin na yung uh, consecrated altars na bawal pasukin or whatsoever it is, na anong practice nila doon. You see? And also, nireject na rin yung prayer of the dead, prayer or doing good works para yung taong namatay na may pag-asa bang mapunta na langit. You see that? So, yan po yung mga distinction na meron po sila. Yan po yung mga Petrobrusians. The next in line, mga kapatid, ay yung mga Henricians. Alright? Yung mga Henricians naman po ay kinilala dahil sa kanilang leader na si Henry of Lausanne ng Switzerland. Okay? Kaya po siya yung kasunod. Ito pong mga Henricians because siya po yung successor ni Peter de Bruy. You see? Siya po yung successor. Siya po yung sumunod kay Peter de Bruyne. Siya po actually ay uh, uh, dati, po siyang, uh, bene, uh, dati po siyang isang kumbaga sa mas pamilyar po sa ating salita. He is a monk. Okay? Monk ba? You see? He is a Benedictine monk. Nang titingnan po natin itong mga monk po na ito sa panahon natin ngayon, grabe ang devotion po nito sa kanilang practices sa kanilang traditional religious practices. But ito po si Henry of Lausanne ay naligtas, mga kapatid. Okay? At naligtas po siya at kinilala po siya because of his fiery street preaching. Okay? Diyan po siya nakilala. Because of his fiery street preaching and uh, Makikita po natin na sa kanya pong preaching, as far as the history is concerned, sa kanya pong preaching, yung mga, nabanggit ko ito before, yung mga women of loose morals, they repented. Okay? Yung mga kababaihan na merong loose na sa kanila moral standard, nagrepent po sila. And they, because of their repentance, ay uh, uh, dumating pa sa buhay nila that even the young men, were persuaded to marry them. Bakit? It's because of their repentance. Nakita talaga yung pagtalikod nila sa kasalanan. Dulot ng preaching ni Henry of Lausanne. Because of his fiery street preaching. Ganyan po yan. And actually mga kapatid, ito pong mga Henricians, kinilala sila of living a simple holy life. You see that? Yan po yung mga pinractice na ito, mga Henricians. And uh, again, like I said, itong mga naging convert ni Henry of Lausanne, ang nangyari po is that tinawag na silang Henricians ng kanila pong mga kalaban. And in fact, Henry Henry uh, of Lausanne, ang ginawa po sa kanya, kinulong po siya. It's because dumadami po yung converts because of his preaching, kinulong po ito si Henry of Lausanne and in fact, ang kamatayan niya sa prison is to die of starvation. So, ganyan po yung ginawang pagkamatay po sa kanya. And actually, si Henry of Lausanne, mga kapatid, ito pong mga Henrysians, successor lang po sila. Sila lang yung nagpatuloy ng na mga Petrobrusians. Nagpalit lang ng leader, kaya kinilala sila ayon sa kanilang leader. You see? Pero the same pa rin yung distinction na meron po sila. Alright? And the next, mga kapatid, eto na po yung mga Albigenses. Okay? Petro-Prussians, the uh, Henricians, and next, the Albigenses. Yung mga Albigenses na binanggit ko po sa inyo last time, sila po ay na, napanganak, ilalang Albigenses because of kung saan sila ng galing. Which is from the town of Albi na siya po mga kapatid ay sabi ko nga po sa inyo, it is the major center ng catharist activity. Ibig sabihin, ito yung kumbaga baluart ito nitong mga uh, ng mga Kristiyano. Okay? Baluwarte na ito, lugar nila ito. In fact, <coughs> may ita po natin mga kapatid, isa sa mga historians na si Von Moshim, isa po, yun po yung kanya pong pangalan, sinabi niya po na mula sa Italy, ito pong mga Petrobrusians and Russians and even itong Albigenses mismo, Itong mga Albigenses ay kinilala as small colonies of the Paulicians. You see that? Na binanggit ko po sa inyo before, sino yung mga Paulicians? Ito pong mga Paulicians ay mga taong kinilala, grupo na kinilala, na ang pananampalataya is according sa turo ni Apostle Paul. Sino si Apostle Paul? Of course, disciple ng Panginoon Kristo. You see that? So saan niya kukunin yun? Mula sa Panginoon Kristo. Nakuha niyo po? You see? So, dugtong-dugtong po yan. Now, kung titingnan po natin, hindi na po natin pupuntahan yung, uh, yung uh, uh, kanila pong, uh, uh yung kanila pong uh, pinaka uh, trace sa mga politicians dahil yun po yung pinaka-matibay na ebidensya again. Kinilala na po sila as the small colonies of the politicians. You see? Next time ay maaaring mab mabalikan pa po natin yan na gusto ko lang po kasi bigyan ng diin para makita natin kung anong meron tayo ngayon at anong meron sila noon parehas. You see, punta tayo sa doctrine of the Albigenses. Okay? Dahil ito ay kinilala as the small colonies of Polishans na kung saan sila po ay merong doctrine na daladala mula kay Apostle Paul na nakuha ni Apostle Paul from the disciples of the Lord Jesus Christ as well na natutunan mismo sa Panginoong Kristo. So therefore, kung anong hawak nila, matitrace back sa Panginoong Iso Kristo. At kung yung hawak ng mga albidenses ay parehas ng pananampalataya natin yon no doubt, goods tayo mga kapatid, na tayo ay, na tayo ay nakasunod sa pananampalatayang sinimulan ng Panginoong Iso Kristo. Ano yun? With regard to the church. Alright? With regard to the church mga kapatid. <coughs> They rejected yung Catholic concept of the church. Bakit? They formed a simple congregation na kung saan with pastors only in the place of leadership. You see? Ano po yun? Pagdating sa simbahan, walang rankings ang leadership maliban sa pastor. You see, anong ibig ko sabihin? Wala tayong makikita po natin. Kaya sabi ko nga po sa inyo, this is not to attack para po sa mga bisita namin. But we all know the the uh, uh, the setup ngayon sa mga sa mga kababayan natin. Bagamat ganito po yung nangyayari po sa kanila sa mga Catholic churches. Ano po yung makikita natin? Meron silang Pope, meron pa yung mga Archbishop, meron pa yung silang mga nasa baba. Ang dami. You see, may Bishop, may Archbishop, may Pope. And in fact, meron pa yung black pope na hindi natin hindi na nalalaman ng maramihan. You see that? Which is yun talaga yung pinakamay matinding kapangyarihan. You see? Now, hindi natin pag-uusapan yan. Okay? Kasi hindi naman po yan na walang kinalaman yan sa so, pananampalataya natin. With regards sa simbahan, the same thing, yung pinractice nila sa practice po natin ngayon. Who is the only leader of the church? The pastor. The pastor is the man of God na inilagay ng Diyos na pangunahan ang kanyang simbahan. Maliwanag po yan, mga kapatid. You see, simple form of church government. Yan po yung tinatawag po na yan. You see, so may ita po natin uh, na uh, dito, kini-question po sila, in fact, ina attack po sila that uh, the, the, church of the uh, Albigenses is imperfect. Bakit daw imperfect? Kasi hindi daw sila, wala silang church, kasi wala silang formal and uh, organization of officers. Wala daw po silang ganun. You see? Na kung titignan po natin sa simbahan, there are only two offices sa church. The bishop and the deacon. The pastors, you see, and the deacons. May kita po natin yan, mga kapatid. So yan po yan, pagdating sa church, the same thing na meron po tayo. The congregation, the pastor, And, of course, ang Diyos, which is the head of the church. Oh, by the way, bakit ba sa inyo nalilito? Eh, bakit tayo sir, may mga area leaders, katulad po sa amin, may mga area leaders? No, subordinate lang kami ng pastor. Wala kaming kinalaman sa leadership ng buong simbahan. Ang pinag-uusapan namin as the church. You see that? Mag pinaliwanag na po yan ni eh, pastor po dito. So, hindi po yan parehas ng konsepto ng makikita po natin sa mga Catholic churches. Alright? So with regard the church, brethren, the same. The same ang ating konsepto, the same ang ating pong practice. Next, with regards to baptism, alright? With regards to baptism, sila po ay condemned, the Albigenses were condemned because of their rejection sa infant baptism. The same thing na naman mga kapatid. Pagdating sa baptism, we also reject infant baptism. Tayo po dito, pinapaliwanag natin na ang binabautismuhan lamang ay yung mga masayang tumanggap sa Panginoong Kristo. You see? Kaya nga, kung masaya mong tinanggap ang Panginoong Kristo, sabi ng Biblia, they that gladly receive His word where what? where baptized. Kaya isang taong masayang tumanggap sa Panginoong Kristo ay nabautismuhan. Ganyan po yan. Pinapaliwanag po natin yan. Alam nyo minsan, eh, gusto ko lang papiwan to minsan, ang nagpapahirap lang po sa atin ay yung traditional thinking ng Pilipino. Eh. Ang nasa isip kasi kaagad natin na ah, kasi yung mga magulang kasi matagal na dito, sarado, kandado, nakakadena na pa yon katoliko. Diba? May mga mga ganun kasi <laughs> may mga ganun kasing paniniwala na eh. Na inadoon eh, kaagad sa membership mga kapatid. yun ay privilege na lamang ng iyong masayang pagsunod sa Panginoong Jesucristo. You see that yun ang kagandahan, yun yung blessing ng pagsunod. You see that? Kaya lang iyon eh, lang sinasabiyan mga kapatid kasi minsan yan yung naririnig nating common na denial or, or pagdideny ng ating pagdidil sa baptism. Okay? Now, tuloy po tayo. When it comes to baptism, ganun lang kasimple. Kinalaban po sila because they reject infant baptism. We believe that baptism is very important. In fact, as far as the Baptist faith is concerned, the main thing is all about, the main thing is all about baptism. Bakit? It is, eto po yung pagkakakilanlan. Ito yung public na pagpapakilanlan po natin sa tao na tayo'y tagasunod ni Kristo ganyan po 'yan. Now, tuloy po tayo. Si si so yan po yan with regard to the church, yung kanilang simple form of church government and then with regard to baptism, ay yung kanilang rejection mga kapatid. Yung kanilang rejection pagdating po sa tinatawag na infant baptism. So, makikita niyo mga kapatid, mga simple pa lamang po itong binigay ko po sa inyo na details mula po sa kanila. Ito po ay parehas kasi uh, yung Petro Brusians, pinagpatuloy lang ng Henrysians. Yung mga Polisians, sila rin yung mga uh, Albigenses. Bakit? Kasi yung mga Polisians po, ay sila rin po ay natagpuan doon sa town of Albi. Na sinasabi ko po sa inyo kanina, it is the major center of Catarist groups. nandito doon po sila lahat. You see? So kung may kita nyo mo mga kapatid, ang dali lang, hindi po mahirap i-trace. It And then the next one ay tinatawag po nating Waldenses. Alright? Itong mga Waldenses, mga kapatid, ay uh, medyo mababa ang details na so mababanggit ko po sa inyo dito. Kaya siguro ay uh, regards, with regards to the time, ay itutuloy na lamang po natin ito next Sunday. So tinapos muna natin yung tatlo. Again, sino po yung tatlo? Nandiyan po yung Petrobrusians, nandiyan po yung Henrysians, and then the al-Biden says. So, makikita po natin, mga kapatid, ito po, dito po muna tayo magtatapos. Makikita po natin dito, na uh, ang kanilang pananampalatayang pinanghawakan is the same thing na atin pong pinanghawakan. Sabi ko nga po sa inyo, nandiyan dyan yung apostolic age, middle age, yung, pre, uh, yung apostolic age, yung middle age, and the modern age. You see? So, ano po yung primitive age. I mean, yung sa apostolic, the primitive the medieval and the modern. You see? So may kita po natin dyan, dyan sa tatlong uh, outline na yan, kategorya ng ating pong church or so dating the churches, nung existence ng church, makikita natin na kung sa tatlo po na yan, nag-exist mula sa Panginoon Iso Kristo sa primitive age, you see, nag-exist po sila and then nag-exist dun sa kalagitnaan and nag-exist sa modern age, ay hindi tayo makakapagtanong na up until this time, hindi imposibleng umabot po sa atin. Because kabilang na tayo doon sa modern age. You see? Kabilang na tayo doon sa modern age. Kaya ako po sinasabi sa inyo, pinapakita sa inyo yan. Kasi kung nagmula sa panahon ng Panginoon Iso Kristo, may nagpatuloy hanggang sa kalagitnaan, hanggat makikita natin at may nagpatuloy hanggang sa pangkasalukuyan, ay hindi malayo mga kapatid na magiging maliwanag po sa atin na hindi imposibleng maipagpapatuloy din natin sa panahon natin po ngayon. You see? Kaya nga sabi ko po sa inyo, historical wise, history wise, and sa Bible pa mismo, makikita po natin mga kapatid ang kasiguraduhan na tama ang pinanghahawakan nating pananampalataya. And it's a great blessing from God that this morning, tayo masusumpungan natin ang mga sirili na nakaupo tayo sa tamang simbahan. Amen! All right, let's all stand up. please. We will continue with our lesson about the Waldenses next Sunday. Let's pray. Our most gracious Heavenly Father, once again, thank you muli, Panginoon, sa pagkakataon na pinagkalob niyo po sa amin na kami po ay natuto. Muli sa amin pong pag-aaral about, uh, uh, about our history, the Baptist history, O God. Please continue to give us all, O God, The excitement for the service, knowing Panginoon na ang pananampalataya po ninyo ay maliwa, nagiging maliwanag po sa amin at mas lalo pa kami natutulungang makita Panginoon na kami po ay nasa tamang pananampalataya at na napagpapatuloy namin ang inyong pong sinimulan na may patuloy po kami Panginoon na uh, uh, pahintulutan na ma-enjoy pa po namin ang pag-aaral ng inyong salita at mas lalo pang magkaroon ng masiglang pananambahan sa umaga po na ito. Muli binabalik ko po lahat ng papurit pasalamat sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. All right, remain standing please.